mas madali yata ito sa baby nakatali. Yan, yan. Yun. Ay, udah. Kasupin na ka. Pwede na yan mga 350 ka. Pinatalsik na rin si Marcos. Pinatalsik na. Suko, ako panagun mo. Okay na. Alas na. Ay, napagkakalata na ako kumakaulo lang ang ganap. Dahil, tutuan mo muna ito sa room. Ito muna, ito sa glass. Yan. Ay, oo, kasi nasa pala. Para magsabutan siya. Kasi nagpaksak mo siya. 59 lang dito. Ano ko na lang ako? Dito ka naman. Tapos, pagkakal mo kaya, iisog mo muna ka na eh. Tapos, sumuntungan mo na eh. Yun, nasok ka na eh. Uy! Thank you. Naipit naman niya. Pagkasang sa pagkasang. Kasi po, kaya pala mas nila yung mahaba. Pero Pero pwede pa naman. sabi ko niya, nag-a-attend ako sa seminar. Webbing. Pang ugot siya.